Hi guys! Ano na, di ka po nagagawin ko. So ayan guys, ang gawin natin for today is mag-unbox tayo. Kaya nag-gift natin aking kaya unbox for today. So na natin. So ayan, nabuksan na natin siya guys. Na-sprayan ko na yung package. So bago ko buksan, na-sprayan ko siya. So ito naman yung sprayan natin. Ayan. So bubuksan na natin siya. Wow! Cute! Oh! Pinahulog. So tingnan natin yung nakabuksan. So yun siya. Thank you for the good. Pwede tayo pala. Kasi yung design. David bag. Ganito! Wow! Parang hindi siya, hindi, rose pala siya. Rose, hindi pink. Old rose. Wow! Sexy ng damit. So yun guys, ito yung top. Ay, mag-makeup na tayo. Then magti-tiktok ako after. Magti-tiktok. Hi guys! So yan guys, ito na, nabuksan ko na siya. Di ko rin po na-record, pero mamaya ako natitignan. So yan. Yun po. Ito yung Sassy. Ito yung Twinkle. Lip tint lang to guys lahat. So, try natin siguro. Ito yung Dreamy. And ito rin yung Bubbly. Yan. Try natin sila lahat. Okay? Yan, nakita yung charm kong malaki. Ito po ang aking Liptint from Sassy Beauty. Thank you po sa pag-ibig ko ng package at padala ng package with this top. So, try natin yung mga shade nila. So, ayan. Parang medyo red. Amoy bubblegum din siya, guys. Pinkish shade, guys. Parang pinkish. Pink po yung kulay niya, pero dyan sa camera mukha siyang orange. Then try natin yung Twinkle. Una natin yung nice bubbly. Next po is Twinkle. So ito parang medyo dark siya. Ito yung mix na parang red violet. Next is Sassy. Ito naman may pagka brown or orange. Orange. Brown orange. Pag-orange. Or may pagka-red. Isip ka! Ay na! No. Then ito naman try natin is yung Dreamy. Medyo mahirap i-try yung Dreamy guys. So yan, medyo mahirap.
Ito talaga guys, ito yung medyo orange, pero light lang. Ito guys, pink. Ito medyo violet. Red violet. Then this one is medyo may pagka-brown, orange combination siya. Ito talaga yung orange. Hi! Don't mind me. So yan, try natin. So, ang gusto kong gamitin is itong isa. Yung bubbly. So, amoy bubble gum sila lahat. Kung may iligay sa bubble gum. Binigay guys. Ng Liptint na ito from Sassy Boutique. Very affordable lang siya guys. Sige pa naman masyadong pamilya. So, try natin ito. Tapos nilinisin ko muna siya bago ko ma-make up. Ayan, medyo tapos na. Tapos na ako. Ayan, nakikita niyo parang dry. Parang naging light yung aking face sa makeup. So, yan. Nilagay tayo ng lipstick. So, ito-try ko yung bob sa aking lips. Yan, medyo parang na siyang red. Gusto talaga ako ng sobrang dark. Ay, sobrang kulay ng mint. Sobrang 20 pataas. Tapos maglalagay tayo ng dreamy sa ating lower. Oo. Ako nga. Mario. Mario, basta tayo. Mario sa Ashay. Oo! Sama pa yung dalawa. Wala silang makasama. Yan guys. So yung medyo naging light yung pink. Tapos naging medyo orange na siya. Everything. Hindi ako naalala. Hindi ako nakakabit. So yun guys. Medyo nag-leak. Twinkle. Okay naman. Kasi makakalimutan ko na naman yung pagkain ako. Bago ko na naman ginawa na pagkain. Mag-initan tayo ng konti sa ating nasasakit kasi ang ating cheeks. Wala ko po ma. Yan guys, nalagay ko na siya sa aking face. Ang twinkle. Medyo maganda siya sa cheeks. Light lang yung nilagay ko. Medyo light lang siya. Pero dito, personal meron na. Pero sa camera wala. So yun guys, yun lang yung aking vlog. In case na gusto yung bumili, bili lang kayo guys kasi napakaganda yung lip tint. Yung i-rate ko siya nasa 9 to 10. 9 to 10 siya sa pictures. Kasi ang ganda yung mga tint niya. Tapos maganda yung pabango. Tapos maganda yung packaging. And maganda yung top. Yun yung dahilan ko. 9 to 10. Then pwede mo rin siyang gawin sa cheeks. Cruelty free siya guys. So kung ano yung pinaka-complement niya sa kanya. Cruelty free siya and medyo maganda yung ingredients. In case na gusto mo guys, just use my code SASSY8 Sabay ba? Para sabihan siguro nila lang if nagustuhan nyo itong video and if nagustuhan nyo itong lip tint, gamitin nyo lang itong code ko para meron kayong 5% discount. Thank you so much. And thank you so much, Sassy Boutique. I love it. So after that, magkakaroon tayo ng photoshoot and TikTok.
And makikita niyo yung aking video later. Ayan. Thank you so much for watching. Please like, share, and subscribe to the channel. Guys, see you guys next time.